edad ko na tumayo ulit dito para magturo. Dahil matagal-tagal na rin akong hindi tumayo para mag-preach. Ano po? Kaya, good evening po. Good evening. Sabi ko kay Dandan kanina, kumanta yung I shall not be moved. Ha? Hindi. Pero nakita ko, pinakanta niya yung Keep on the Fire. Ayun yung pinakanta Keep on the Fire line. Hindi, pero sakto din eh. Okay din eh. Sabi ko, pinapakanta ko kay Dandan, Dan, kumanta yung I shall not be moved. Pero pinakanta niya Keep on the Fire line. Sabi ko, pwede din, kasi yun ang topic ko ngayong gabi. Hindi ko, ang naisip mo Keep on the Fire line. Sige, sabi ko, pero tama rin eh. Binabasa ko. Nandun din sa ano. Nandun din sa topic, ano, mga kapatid. Okay din yung binabasa rin natin yung mga lyrics na minaawit natin sa harapan natin. Meron din yung Wearing in Bulalan. None of this will move me, this in Bulalan. Kasi pag di natin binabasa, minsan kung ano sinasabi natin, ano. Or about the school supply. Mali-mali. Kaya minsan, ano yun natin? Basahin natin. Maraming salamat sa inyo mga kapatid sa panalangin nyo sa aming magkasawa ni Camille, lalong-lalo na kay Camille, ano po, nagbubuntis po siya. Si Camille po ang buntis, hindi po ako, ano po. Lagi ko na lang naririnig yung tanong, sinong buntis niya yung dalawa. Isang sagot na lang po, si Camille po ang buntis, ano po. Hindi naman, ano, intention naman namin lagi na magpapayat, mag-diet. Lagi ko sinasabi kay Camille, Min, mag-diet na tayo, huwag na tayo masyadong kumain sa labas. Mag-agree naman si Camille, okay, sige. Pero pag gabi, no, when craving comes at night, tulog na si Camille, nagutom ako. Tulog ka na, gusto mo mag-elo ka? Ayoko, Army Navy. Sige. Tapos na po yung intention namin na mag-diet yung palang sa gabi na yun. No? Sometimes we have the best intentions, but we get moved from our best intentions. Ang objective na pag-aaralan natin ngayong gabi, mga kapatid, to stay with those things that God has called us for. Medyo related, mga kapatid, itong pag-aaralan natin din sa yun na yung patulong sa diet namin. Diet namin kami. Pero, samahan niyo ako, mga kapatid, na basahin yung topic natin. Napakanta ko kay Dan, I shall not be moved. Hindi ako maaari magkamali. Kasi yun yung title ng aking preaching, I shall not be moved. Acts 20 verses 18 to 24. Gusto po natin ang ating mga Bible. Pero good pa din, keep on the firing line. Same context pa din. 18 verse 18. Tumayo po tayong lahat. Yung sa verse 24, sabi dyan, none of these things move me. Sabay-sabay nga po natin sabihin yun, none of these things move me. Title ng message natin, I shall not be moved. Move, yung salita dyan, none of these things move me. Kailangan ko ng tulong nyo, no? Bigyan nyo ako ng word, pang-associate natin. Kasi sa Tagalog translation yan, nawala yung, ano na yan eh, nawala yung linya na yan, none of these things move me. Any word na associated with the word move, kahit Tagalog, kahit hindi. Move. Pag sinabi ko ba, ano ibig sabihin? Galaw. Matinag. Tinag. Move. Ano pa? Move. Transfer. Ayan, ang ganda. Ang ganda. Ano pa? Move. Kahit isa na lang. Masway. Thank you sa mga nag-participate. Ano? Move. May nagsabi ng transfer, matinag, ano pa ba? Masway. Nung ako po ay
nagtatrabaho sa, ngayon, yung bago kong trabaho, maraming pagbabago yung nangyayari, no? Tinrain ako ng isang task, tapos after a few months, or after a few weeks pa lang, sabi sa akin, ililipat itong trabaho nito sa US. So yung inaaral ko, hindi ko pa master, ililipat agad sa iba. Ganun din, patuloy na nangyayari yung changes. Yung mga inaaral ko, magkakaroon ng bagong clients, tapos ililipat din pala sa iba. Maraming pagbabago yung nangyayari sa trabaho because yung company namin grow, nag-expand. A lot of changes are happening. So isang move yun, yung ibig sabihin ng move ay meron ding changes na nangyayari. Ngayon may narinig ako na sabing transfer. Move, pwedeng nag-transfer, pwedeng lumipat. Lumipat ng bahay, lumipat ng school, lumipat ng kurso, lumipat ng church, lumipat. So, example, si Pastor Eni, taga Kalamba. Many years ago, lumipat sila papunta ditong Muntinlupa at ngayon nagagamit ng Panginoon. Ganon din si Pastor Ronald, produkto ng Victory, tinawag sa Bule, nagkaroon ng mission, nagkaroon ng church. Ngayon, doon na siya sa Bule nag-church. Si Pastor Wendell, produkto ng Living Water. Ngayon, tinawag dito sa Kalamba, or nandito ngayon sa ating church, at nagagamit ngayon dito sa atin, at later on, pag na-establish ang church sa Kalamba, magkakaroon siya ng sarili ng church doon, magtatayo siya ng sarili niyang pamilya sa Dasmariñas, sa Kalamba, lilipat din siya. Magkamali, Kalamba dapat. Kaya, dapat i-enjoy natin si P. Wendell, kasama natin palagi no? Dahil later on, hindi naman natin gusto talagang mawala, pero talagang magpapastor din yan. Pastor na pala siya, at magagawa siya ng sarili niyang gawain sa Kalamba. Kaya kung ako si Preacher TJ, dalawa lang kayo magkasama, hindi ko paghuhugasin ng pinggan yan si P. Wendell. P. Wendell, gising ka na, nakahanda na yung almusal mo, kain ka na. Baka mo sapatos, isisayin ko na yan, P. Wendell. Mahaba na yung kuko mo, P. Wendell, gupit ka muna. Balik na sinelas mo, P. Wendell, ayusin mo na. Kidding aside, mga kapatid, isa sa mga meaning ng move ay transfer. And it's not always bad. Moving is not always good, but it's not always bad either. I gave you the best examples, no? Yung mga manggagawa natin. However, meron mga tao na may move din na ginagawa, nabanggit din kanina, may move na ginagawa, there's no spiritual reasoning in mind. Nag-move, kung susiriin natin, kung ano yung dahilan, ba't sila nag-move? Dahil sa series ng disappointments, series ng discouragement, napagod, napuno, napunde, kaya sila nag-move. Yun yung pwede natin gamitin, yung salitang nasway, napinag, ayun yung move. And I think, yung sinabi ni Pablo, dun sa verse natin, by the way, si Luke ang nagsulat ng Acts, pero ninanarin niya yung nangyari kay Pablo. Yung sinabi niya, none of these things move me, I believe yung move mo na ibig sabihin dyan, hindi ako natinag. And yun ang nangyayari dun sa iba, na move, natinag, na shaken, na bulok, na disrupt. Yun ang nangyari. And some, hindi lang locationally nag-move from one point to another, minsan positionally. Yung position nila na once they claim na tama, na totoo sa Biblia, nakakalungkot, nag-move. Nawala sila sa pagkakatayo nila dito sa position nila na pinaniniwalaan nila noon na tama. As we come to our passage, mga kapatid, yung binasa natin, we will learn of a man who knew that the ebb and flow and the pulse ng buhay niya, sa paglilingkod niya, alam niya kung ano yung nangyayari sa kanya kapag naglilingkod sa ministry, ups and downs, mga challenges na nagaganap kapag siya'y naglilingkod sa ministry. Yet, maririnig natin siya, nasabihin niya, none of these things move me. Yun nangyari doon, yung binasa natin sa 20:18 to 24.
bigyan ko kayo ng buod, or yung nangyari, binasa natin. Si Paul, yun yung end of third missionary journey niya. So, tinawag niya yung mga elders from Ephesus, inather niya sa Miletus, ayaw ko tama yung mga pronunciation ko. Yung mga elders, mga pastors, mga leaders, kinausap niya, and nirecount niya yung mga nangyari sa kanyang ministry sa Ephesus. So, kinuwento niya lahat ng mga challenges, lahat ng mga pagsubok na dinanas niya. Para ma-encourage yung mga, hindi para ma-discourage yung mga leaders, mga elders, but to encourage them. Sabi niya, lahat itong mga nangyayari sa akin, none of these things move me. None of these things move me. Ngayon mga kapatid, hindi ko alam kung paano tumatrabaho ang Diablo sa inyo. Hindi ko alam kung anong buttons nyo, hindi ko alam kung anong yung ginagawa ng Diablo na alam niyang yung fuse nyo na malapit ng pumutok, yung PC nyo na malapit ng mapatid. Hindi ko alam kung ano yung posisyon niya na posisyon nyo na gusto kayong itulak ng Diablo. Pero ang alam ko, si Satanas, siya ay pushy. Siya ay persistent. Siya ay porsigido. Puro ko yun, yung sa Tagalog na lang dahil siya ay porsigido sa kanyang objective o motive na kayo ay, or tayo ay ma-push, ma-move sa ating ginagawa para sa Panginoon. Ngayon, kung tayo ay dating isang matibay na bato sa haligi ng tahanan ng Panginoon, ang gusto ng ni Satanas, tayo maging missing stone dyan. Ma-move tayo. Yan ang gusto ni Satanas sa buhay natin bilang isang Kristiyano. Kaya na objective natin, sabi ko kanina, we stay with those things that God has called us for. So yun ang pag-aaralan natin. Ngayong gabi, gusto ko pong matutunan nyo ang testimony of a man who had all the reasons to quit, to change, to move. But by the grace of God, sabi niya, I shall not be moved. None of these things move me. Yun po ang title natin, I shall not be moved. Victory game? Meron akong 3 points, 3 thoughts na hinanda para sa inyo. Ito, yung mga bagay na tinutukoy ni Paul, mga challenges na tinatry siyang matinag, tinatry siyang mamove. Pero gusto kong ma-point sa inyo na hindi natinag si Paul. Number 1, sabi ni Paul, I shall not be moved by people. I shall not be moved by people. Acts 20 verse 18, Tiopez. 18 and 19, sabi dyan. And when they were come to him, he said unto them, Ye know from the first day I came into Asia, after what manner I have been with you at all seasons, serving the Lord with all humility of mind, and with many tears and temptations, which befell me by lying in wait of the Jews. Alam niyo mga kapatid, yung uling linya, lying in wait of the Jews. Sa Tagalog, sa version nakalagay yung pagbabakay ng mga Hudyo. Sa ibang version, binasa ko, pero ibig sabihin yung lying in wait of the Jews. Merong pinaplat yung mga Hudyo against Paul. Ano kaya yung pinaplat ng mga tao against Paul? Si Paul, meron siya mga followers Mga followers na hindi tagahanga, mga followers na gusto siyang patayin. Patayin kasi nagturo si Paul as simple as the resurrection of Jesus Christ. As basic as that, gusto siyang patayin ng mga tao. Makikita natin yan sa Acts 9:23. Acts 9:23 na banggit yan. And after that many days were fulfilled, the Jews took counsel to kill him. Pinagpaplanuhan si Pablo na patayin. Ngayon, sa Acts 14 verse 19, yung kwento dyan, si Paul, pinagbabato. Iniwan na lang si Paul, kala patay na si Paul, pero buhay pa pala. Pero imagine niyo yung mga tao, pinagbabato si Paul para mamatay. Yun ang mga ginagawa ng mga tao kay Paul. And tayo, we will have our fair share of dealing with difficult people. Lahat naman tayo kahit sa trabaho,
sa school, sa neighborhood natin. Si Brother Manny, kinukwento kanina sa Sunday school niya, dealing with difficult neighbor. Pero wag na tayo lumayo sa ano natin, sa pupuntahan natin, sa church. I'm sure we had our fair share of dealing with difficult people, mapa Sunday school teacher, mapa driver, mapa preacher, mapa nagtuturo sa outreach. Lahat tayo nakaka-experience ng difficulty sa mga tao eh. Maski nung kinuwento ni Preacher TJ nung ewan ko 2 weeks ago, di ba? Nung nagpunta siya sa mga natokhang, yung mga taong minsan pinipiloso po sila, gano'n. I'm sure pati si Pastor, lalong-lalo na si Pastor, he's dealing with a lot of difficult people. Pero sigurado ako, wala sa katiting ng difficulty na naranasan ni Paul, yung nararanasan natin. Pero mo patayin si Paul or pagtangkaan si Paul na patayin, Wendell kaya, bawat turo mo, papagbabatuhin ka, Ang hirap siguro nun. Di ba? So, maririnig natin si Paul, none of these things move me. Ang hirap nitong mga taong to, ang hirap i-deal itong mga taong to, pero pupunta ako dyan sa Jerusalem, kahit ano pang mangyari sa akin, kahit yung mga taong yan, ang gulo-gulo, ang taong yan, ayaw kong tanggapin. Ito sa mga ginagawa ni Paul, itong mga na-experience ni Paul, mga problema sa mga tao, anong ginawa ni Paul? Anong ginawa ni Paul? Gusto ko manotice natin, despite ng problema niya sa mga tao, Paul, he continued serving. He continued serving. Sabi sa verse 19, serving the Lord. Sir Glen, alam to kasi siya yung teacher ko ng elementary sa English eh. Serving is a present participle. Ibig sabihin, ongoing passion ng paggawa. Hindi natatapos, patuloy pa rin. Serving the Lord with humility na nabanggit dyan. So, ito gusto kong i-point out ng malinaw. Ayoko ma-misinterpret nyo. It's not bad. Wala pong mali. Tama naman po talaga na okay na tayo po ay umaattend ng church. Dahil tayo ay na-encourage kay Pastor Eni. Tama rin na walang masama na tayo po ay namulat sa Christian family na umaga pa lang, pinagbibisa tayo ng mga magulang natin sa umaga para mag-church. Nasanay tayo. Walang masama na kumaaway tayo ng malakas dahil si Brother Danda ang ganda ng pagsusong lead at lahat ay kumakanta. Wala pong masama doon. Walang masama na tayo po ay sumamba dahil tinext tayo ni Pastor, nag-message sa atin si Pastor at na-encourage tayo sa mga preachers, sa mga natuturo sa atin, Sunday school teacher. Walang masama mga kapatid na tayo po ay naglilingkod dahil na-encourage tayo ng mga tao. Thank God for good modeling. Pero ang point ko mga kapatid, we shall not forget why we are serving and who we are serving. Huwag natin kalimutan bakit tayo naglilingkod at kanino talaga tayo naglilingkod. Nakakatakot mga kapatid na na-caught up tayo sa culture ng service eh. Yung parang naging routine na lang sa buhay natin. Yung naging parang tradition na lang. Andito na yung pamilya namin eh. Nandito na ako lumaki eh. Nabanggit yun ni Preacher TJ dati one time eh. Si Pastor Eni kasi alam ko pag mag-message ako niyan na pag hindi ako umattend, hahanapin ako niyan. So, a-attend ako. Walang masama doon. Huwag niyo po akong pagkamalian. Wala pong masama yun. Pero, you should always remember, bakit talaga tayo nagsiserve at kanino tayo talaga naglilingkod? Yung gabi, pauwi kami ni Camila, nagdadrive ako, Siyempre, kumain kami sa labas. Nagkukwentuhan kami ni Camila sa kotse. Sabi niya, Glen, ba't kaya dati, may makikita mo, may mga dating members ng simbahan, dating
nagagamit sa church. Dating ma-attend dito, tapos makikita mo may mga, hindi na nagpo-post hindi na nagsisimba ngayon. Tapos makikita mo may mga post sa Facebook, nagwawalwal, meron ng mga tato, mga kung ano yung pananamit ng mundo, yun na rin yung damit nila. Pero dating members sila dito, dating nagagamit. Di ba sila nakikita ni Pastor yung mga post niya, nakakahiyan, hindi ba sila nangyayari, Pastor? Yun ang problema, sabi ko. Tayo, may mga ginagawa tayong bagay, ay mga hindi tayo ginagawang bagay, dahil nandito tayo sa church, at natatakot tayo na ang problema, mga kapatid, we're caught up in the culture of service na tatakot lang kay pastor o nasanay lang na gano'n, talaga pinaglilingkuran nila. Na kahit nasang lugar sila, na kahit wala na sila sa victory, ang Diyos ang pinaglilingkuran mo nun eh. Kahit hindi ka nakikita ng pastor, yung Diyos mo sa ibang lugar, Diyos mo sa ibang bansa, Diyos mo sa ibang part ng mundo, Diyos mo rin dito sa victory. Hindi si Pastor Eni ang Diyos natin, mga kapatid. So tayo minsan, examinin natin yung mga sarili natin, ano? Meron akong, may balita na nagtitrending sa Twitter, na merong isang musician na binubugbog niya yung live-in partner niya. At abusado siya dun sa kanyang anak din. And very disappointing para sa akin dahil, kumbaga, nung pangunang pangalan kay Pastor Eni, kapag may nakita tayong flaws kay Pastor Eni, mamumove tayo eh. Ay, ganyan pala ugali ni Pastor Eni. Ay, ganyan pala ugali ni Brother Manny. Ay, ganyan pala ugali ni Brother Tony. Ay, ganyan pala si Brother Glen. Dahil sa tao tayo nakatingin. Si Paul, he was not moved because he is not serving people. He is serving Jesus Christ. Yung kahit wala dito sa simbahan natin, kahit mismo dito pa lang sa simbahan natin, kapag hindi na nakatingin sila pastor, kapag hindi na nakatingin yung mga members, mga elders, kapag nasa simbahan tayo, ang ganda ng mga ginagawa natin, pero kapag ang mga kasama natin, mga kaibigan na natin, unbeliever, basketball team natin, tayo pa nangunguna minsan sa mga kapastusan eh. Tayo pa minsan yung nagseselo, may bagong scandal si ano, may bagong ano si ano. Hindi kasi nakikita ni Pastor Eni. We should always remember, sino ang pinaglilingkuran natin at ba't tayo naglilingkod? Mga kapatid, ang tagal ko dito sa point na to, sana huwag yung pagkamalian. It's very good na tayo palaging minamahal natin si Pastor Eni, ginagalang natin yung mga elders natin, pero huwag natin kakalimutan the real reason bakit tayo naglilingkod. Si Paul, hindi nag-image sa mga tao because he's not serving people, he's serving Jesus Christ. At sabi po dyan, he's serving with humility. Thank you, Panginoon. He is serving the Lord with all humility. Dahil na ang mga sapoy, saan daw marunong magkalit-kalit. Serving the Lord with all humility. Mga kapatid, examine din natin ang sarili natin. Minsan, pag nagsasalita tayo, minsan kinukwento natin yung mga bagay na tungkol sa atin. Kala natin, nagiging humble tayo. Ang kayabangan minsan nagbabalat kayo, or ang kayabangan minsan nagbabalat kayo as humility. Humble bragging ang tawag doon, mga kapatid. Let's examine our minds. Paano ba mag-serve si Paul? With humility, meron din sinabi dyan, meron din akong pinunto na sa point dito. 1 Thessalonians 2:7 and 8. 1 Thessalonians 2, verse 7 and 8. Bisa mo. Pagkinaya mo. 1 Thessalonians 2:7, but we were gentle among you, even as a nurse cherisheth her children. So being affectionate
desirous of you, we were willing to have imparted unto you not the gospel of God only, but also our own souls, because ye were dear unto us. Did you notice the word gentle, mga kapatid? Na animoy, sabi dyan, na parang nag-aalaga ka ng bata, napaka-gentle mo habang naglilingkod. Si Sandrine, napakaliit pa, no? Medyo, ako, magiliw ako sa mga bata, pero ayaw ko pang kalungin yung mga ganyang kaliit. Kasi kailangan gentle ka dyan eh, mabilis umiyak din eh. Kapag naglilingkod din tayo, dapat may gentleness, mga kapatid. Kapag nanunundo tayo ng mga batas, BMR, dapat may gentleness. Kapag sumasalubong tayo ng mga bisita natin, dapat may gentleness. Kapag nagtuturo tayo sa Sunday school, dapat may gentleness. Bakit si Pastor Eni? Siguro nagsigaw pag nagpipreach. Oo nga, no? Bakit siguro nagsigaw si Pastor Eni? Si Pastor Eni. Hindi. Mga kapatid, iba yung sumisigaw to emphasize, no? Iba rin yung sumisigaw dahil galit. Imagine niyo si Paul, no? Galit. Kahit saan na lang ako pumunta, gusto kong patayin ng mga tao. Pero sinabi sa akin Jesus Christ, sa road of Damascus, magtuturo ako. So buksan niyo yung Bible niyo, buksan niyo yung Bible niyo. Sa Genesis 2, pinatay ni Cain si Abel. Ano kaya ganun si Paul? Ano kaya si Pastor Eni? Dahil ko na tinuturo. Pero yung mga tao, cellphone sa likod. Mga tao natutulog. Tuturo ko dito, pastor ako. Buksan niyo yung Exodus. 10 plagues. Yun yan, tinubuan ng mga bigsa. Sana kayo, mga, ano kaya? With gentleness, Paul is a compassionate, servant-hearted leader. So, si Paul, he was not moved because he was not serving people. He was serving the Lord. I shall not be moved by people. Pangalawa, I shall not be moved by problems. I shall not be moved by problems. Verses 22 to 23 ng ating passage, Acts 20. And now behold, I go bound in the Spirit unto Jerusalem, not knowing the things that shall befall me there. Verse 23, saying that the Holy Ghost witnesses in every city, saying that bonds and affliction abide me. Bonds and affliction abide me. Yan yung mga problema. May mga tanikala, yung mga problemang naghihintay sa akin. Sabi ni Pablo, may mga tao, basta-bastang agad-agad namumove dahil sa mga issues, mga problems na lumalating sa buhay nila. And kahanga-hanga yung mga tao na gumagawa ng paraan na patuloy na maglingkod. Kahit may makita silang katiting na problema. Meron akong pinapakinggan sa YouTube na isang preacher sa ibang bansa to na meron siyang problema. Dito problema kasi talagang malaki yung church nila. Design na talaga mag-preach. Pero dahil malaki yung church nila, maraming preacher, may pastor. So syempre, ang lagi mag-preach yung pastor. Kapag yung pastor wala, may mag-preach. Syempre, bihira rin siya mag-pipili dahil maraming preacher. So bilang preacher na desire niya mag-preach, sa kanya, hindi ako masyado nagagamit. Nag-isip siya ng paraan na mag-focus ng YouTube channel para doon siya gumawa ng sarili niyang ministry. Na doon siya nagtuturo. Doon hindi siya nag-preach doon. Nagkakaroon siya ng Q&A, nagkakaroon siya ng mga topic about love and relationship at ginagamit niya yung Bible. Nagkaroon siya ng sariling ministry and then yung desire niya na mag-preach na natutuon doon. Na nakakatuwa na hindi niya ginamit yung maliit na hadlang na hindi ako masyadong makapag-preach, hindi ako magagamit dahil maraming mga preacher. Gumawa siya ng daan. Pero it's interesting mga kapatid na may mga tao na may makitang maliit na problema, ang lumaki, magkaroon ng snowball effect. Na may snowball na kapag umikot-ikot, lumalaki, hanggang sa lumala, hanggang sa makakapektuhan na siya mismo sa kanyang ministry. Sabi ni Pablo,
pupunta ako sa Jerusalem, dun sa verse natin. Pupunta ako sa Jerusalem. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin dyan sa Jerusalem. For sure, ikukulong nila ako dyan kung hindi ako papatayin. Napuporsi ni Pablo na mayroong problema na nag-aabang sa kanya dyan sa Jerusalem. Pero, hindi siya nagpatinag. Tuloy pa rin siya, sabi niya sa mga leaders, sa mga elders sa Ephesus. At may maganda pa siyang sinabi dyan. No? Balik tayo dun sa verse natin. 22. And now behold, I go bound in the Spirit. Bound in the Spirit. Mga kapatid, the best decision or the best time to make a decision kapag tayo ay bound in the Spirit. Kapag tayo ay natatali sa Spirito. May mga decision na mali tayong nagagawa dahil hindi tayo bound sa Spirit. When you get saved, mga kapatid, it's not always rainbows and butterflies. Diba? May kanapang gano'n. Hindi laging smooth sailing. Merong mga problema na mararanasan natin na hindi naman natin nararanasan bilang Kristiyano. Pero may mga problema tayong nararanasan. Bakit? Kasi gagamitin ng Diablo yung mga sitwasyon. Nung bago pa lang yung simbahan natin dito sa Carolina, no? Wala pang aircon, bukas pa yan. Natutulong si Pastor Freddy dito. Yes natin siya. May sumisigaw dyan. Naalala niyo yun? Parang, ingay! Kaya nag-service tayo dito. Yung mga sakyan natin sa labas, sakyan ng mga members, yung mga dumubra. Sinadya, alam mo sinadya kasi mismo sa hawakan ng lingkungan ng mga dura. May mga problema tayong nararanasan eh. Bilang Kristiyano, merong mas kamag-anak mo, sabihin, pag nagsimba ka dyan, hindi kita bibigyan ng pera, hindi kita pagbabaunin, hindi kita tatanggapin dito sa bahay natin. May mga experience tayo, mga problema na pupunta sa buhay natin. Pero makikita natin si Pablo, sa dami ng problema na naranasan niya, tuloy pa rin siya. Bakit? May explanation si Pablo sa Acts 23, chapter 23, verse 11. Sabi sa amin ni Jesus Christ, "In the night following, the Lord stood by him and said, 'Be of good cheer, Paul, for thou hast testified of me in Jerusalem. So must thou bear witness also at Rome.'" Sabi dun sa unang linya, "Be of good cheer, Paul." Sini-cheer up siya ng Panginoon, ni Jesus Christ. Sabi sa Acts 18:15, he was pressed in the Spirit. Sa verse natin, bound in spirit. Sabi sa Acts 18:15, pressed in spirit. Si Paul, hindi niya kinuwento na wala siyang problema. Meron din siyang bigat sa damdamin. Bago siya pumunta ng Jerusalem noon, sulat siya sa mga taga-Roma sa Romans 9. Tingnan natin Romans 9:1-3. Sumulat siya sa Romans before he went to Jerusalem. Sabi niya, "I say the truth in Christ. I lie not." Hindi siya nagsisinungaling kay Kristo. "My conscience also bearing witness in the Holy Ghost. And I have great heaviness and continual sorrow in my heart. For I could wish that myself were accursed from Christ for my brethren, my kinsmen according to the flesh." May bigat sa damdamin ni Paul. Pero, patuloy si Paul, mga kapatid. Sabi, "Be of good cheer." Tayo rin, bilang naglilingkod, parang narinig din natin sa Diyos mismo kay Jesus Christ. Kapag tayo may mga problema na nakapanlulungo sa atin, isipin natin, pinakausap tayo ng Panginoon ni Jesus Christ. Glen, be of good cheer. Brother Manny, be of good cheer. Brother, be of good cheer. And one thing I found out, mga kapatid, God blesses a man and a woman who has burden for souls. Yung mga taong naglilingkod sa Panginoon at may burden sa mga kaluluwa, binabless ng Diyos. Pastor Wendell nga, kanina nag-testimony, nag-blessing report eh. Kung ano yung gusto niya tapos
Pastor Amy nga nasa US ngayon eh. Sabihin natin talagang nasa ano siya, nasa gawain pa rin siya, pero mga kapatid, hindi po basta-basta makapunta ng US. Multiple visa mga kapatid. Hindi ba blessing yun? Hindi naman lahat ng tao, hindi lahat ng pastor na-approve ng visa. Kaya nga nakapasok si Pastor Manny sa pangalawang punta niya doon, may pastor na hindi na-approve eh. Pero si Pastor Annie, na-approve. Blessing yun, di ba? God blesses a man, and a woman, na may burden sa mga kaluluwa. Yung Sabado, naririnig ko si Mami at si Papa na lulungkot sila pag umuulan. Hindi tayo makapunta sa mga putatan. Sa putatan, yung lingkoy tayo mga bata. Hinintay nila tayo ron. Tapos pag linggo, karako sila, mga church sila, pero hindi ko sila nakita. Nalulungkot sila. May burden sila sa mga tagaputatan. I believe, yung burden nila sa mga batang yun, it's not in vain. Yung young pro fellowship, sa taon ng mahigit na meron tayo, pero same faces, same number of people na umaattend, paulit-ulit kami nag-i-invite na umattend, pero nakakalungkot, hindi pa rin kami dumadami. Pero, yung mga tao, na patuloy na, mga young pro na patuloy na umaattend, na hindi na kailangan pilitin, na masayang pumupunta sa young pro fellowship every Saturday. Ganun din siguro sa young people, hindi ko masyado alam doon eh. Pero sa young pro, lahat ng mga young pro na pumupunta doon, kahit umuulan, kahit meron mga ibang gawain na pwede silang gawin, I believe it's not in vain. I-bless tayo ng Panginoon sa mga ginagawa natin para sa Kanya. If a Christian is bound in the Spirit, is faithful unto death for Jesus Christ. When God puts a calling in man's life, hindi niya iisipin kung paano siya makakawala dito sa ministry niya. Ang lagi niyang iisipin, paano ako magiging involved? Paano ako magagamit palalo ng Panginoon? Hindi yung, paano kaya ako makakatakas? Kailan kaya wala si Pastor Ella? Dapat ganun ang pag-iisip ng tunay na Kristiyano kapag siya ay bound in the Spirit. Kaya kapag may problems, kapag tayo ay bound in Spirit, we shall not be moved. Yan si Paul, mga kapatid. Sabi niya, I shall not be moved by people, I shall not be moved by problems. So dalawa na tayo, I shall not be moved by people, I shall not be moved by problems. And I want to bring you to the most important part of the message, mga kapatid. Malaking tulong sa akin itong part na to. And gusto ko rin maging tulong din sa inyo. The last point natin, I shall not be moved by, ano kaya? Letter P din. Verse 24. But none of these things move me, neither count I my life dear unto myself. Doon sa linya na yun, I shall not be moved by pride. I shall not be moved by pride. May mga tao, mga kapatid, hindi naman talaga namumove ng mga tao eh. May mga Christians na hindi naman namumove ng mga people's problems. Hindi namumove ng problems. Namumove sila ng kanilang sarili, ng kanilang pride. Hindi ko deserve yan. Ito yung mga example ha. Hindi ko deserve yan. Kakaumay na. Pag puro sarili mo, iniisip mo, itong marinig mo sa sarili mo ito. Hindi nila ako na-appreciate. Hindi nila ako na-appreciate. Malaking kawalan kapag ako nawala dyan. I deserve more. Kapag puro sarili natin ang iniisip natin, ganyan ang takbo ng thinking natin. Ganyan sa ministry. We would start light. Unang-una, nakasentro tayo sa Panginoon, pero habang tumatagal, ang dami natin naging ambag, pumapasok ang gawa ng demonyo. Ang tagal ko na rito, huwag mo sabihin, paano ko gagawin. Alam mo na to.
minsan, nababalutan na tayo ng pride natin. Huwag mo ako turuan kung anong gagawin ko. Alam ko na yan. Sabi ni Paul, mga kapatid, neither I count my life dear unto myself. Sometimes we have to face the fact na the greatest danger ng ating spiritual life ay ang mismong sarili rin natin. Si Paul, mas binigyan niyang value yung ministry ng Panginoon kaysa sa kanyang will. 1 Timothy 1:12. 1 Timothy 1:12. And I thank Christ Jesus our Lord, who hath enabled me, for that He counted me faithful, putting me into the ministry. Dito, nagkakaroon ng accounting eh. Diba? Doon sa verse natin, I count not my life dear unto myself. Hindi ko binibilang ang sarili ko. Doon sa 1 Timothy 1:12, si Kristo nagbilang sa akin. It's not about us mga kapatid. Si Kristo. This is all about Christ. Hindi yung palagi akong nauna, ako palagi pag may kainan na dapat meron ako dyan, ako nanguna dyan. Pag may dito ako, dapat paalam niyo sa akin. Tagal na ako dito, oh. Kaya hindi niyo dapat akong tatuloy ng ganyan. Elder ako dito. Mas nag-aaral ako. Nag-aaral lang ako, wala akong pinapatungkulan. I'm just giving examples. Kapag puro sarili natin ang iniisip natin, mga kapatid, let's examine ourselves. Let's examine ourselves. Nung muling camp ko sa Cavite, 9 years ago, 2010 na tayo, pagdating namin sa campsite, sabi ko, pangit na tutulugan namin. Tutulugan namin sa second floor, kahoy, wala man na kutsyon. So, parang reklamo ako yung inisip ko. Tapos, after a few hours, sabi, hoy, kung daw kayo sa baba, mga babae dyan. Baba, semento. So, mas pangit yung tutulugan namin. Parang ako, nag-disappoint ako, kaya dahil lang sa Cavite, inisip ko, ano kaya, doon na lang ako sa mga klase kong matulog. Parang, ayoko matulog dito. Tapos nung hapon, nakita ko si Pastor Freddy, siya yung head mo. Parang lugmok si Pastor Freddy. Diba po? Dati kasi iba yung nag-head nun. Pero si Pastor Freddy yata yung ginagay. Parang may problema siyang sabi ko, Pastor, parang medyo may problema kayo ah. Sabi niya, oo nga, wala pa nga akong tutulugan eh. Sabi ko, kaya ako sa sarili ko eh. Sabi ko, ako may tutulugan ako. Nagre-reklamo pa ako sa Pastor Freddy. Wala pang tutulugan. Sabi ni Paul, neither I count my life dear unto myself. When I'm thinking of Christ, sabi ni Paul, I delight in serving Christ. Kapag puro sariling iniisip natin, talagang meron tayong mga makikitang mali dahil iniisip natin yung comfort natin eh. Pero pag ang Diyos ang iniisip natin, si Kristo, the love of Christ constrained me. Ang pride, mga kapatid, is the root of compromise. Proverbs 29:25. Proverbs 29:25. Makikita natin dito, the fear of man bringeth a snare, but whoso putteth his trust in the Lord shall be safe. The fear of man bringeth a snare. Minsan, natatakot tayo sa mga tao, masisira image natin eh. Naging topic namin ito sa Yanko 2 weeks ago. Kasama yung fiancé ni Ganda. Sabi, minsan, ayaw natin masira image natin. Manager ako.
ba't ako mahugas ng pinggan dyan? May trabaho na ako, bakit ako mag-aayos ng mga upuan dyan? Meron na, doktor ako, bakit ako uutusan ni pastor? Mga kapatid, minsan, natatakot tayong masira yung image natin dahil makikita ng mga tao, may pangalan to, tapos dito yung ginagawa. Kaya kumukompromise tayo, ganun din sa mga kabataan, halimbawa, nasa school. Yung pagiging Kristiyano nila, nakatago, pag merong inuman, masisira image nila, ay, di yung lalaki, di yung inom. Magko-compromise. Anong bugat nun? Dahil may pride, ayaw masira yung pangalan nila. One thing more, pride is the root cause of contention. Sabi ng Bible, only by pride cometh contention. Kapag ang tao palaging sarili nilang pinofokusan nila, they begin to have problems with somebody else. Lagi silang may problema sa paligid, frustrated sila sa tao, mga resulta. Nalulungkot sila, lagi silang may problema kasi nakapokus sila sa sarili nila eh. Yung comfort nila bilang naglilingkod, tapos nakikita nila yung nangyayari sa paligid. Hindi ako effective na na leader. Hindi ako effective na Sunday school teacher. Konti lang kami dito. Puro mali yung nakikita nila, nag-frustrate sila sa mga nakikita nila, sa mga tao, sa result. Pero kapag mas bibigyan natin ng focus or value yung calling natin kaysa sa comfort natin, you will not be moved. Ang problema kasi ngayon, nasa selfie generation tayo eh. Laging sarili na lang natin palagi. Hindi natin ng Facebook, ang Instagram, meron tayong self-magazine, ang validation natin palagi, mga like, puro mukha natin nakapost, kahit lalaki, babae, hindi maglipat minuto, itignan ng sarili sa cellphone, mga nanalamin. Lagi sarili. Si Paul, may pagmamayabang eh. Kung sa kamunduang kaisipan, si Paul, sa lahat ng mga Kristiyano na nabuhay, no? O si Jesus Christ, na alam naman natin na Diyos. Si Paul, siya yung talaga may ipagmamayabang sa mga ambag niya. Sabi sa Philippians 3:5-8, tingnan natin. Philippians 3:5-8. Sa mga accomplishments ni Paul, achievements ni Paul, alam ko, kung magkakaroon ng comparison, talaga maraming may pagmamayabang si Paul. Circumcised the 8th day of the stock of Israel, of the tribe of Benjamin, Hebrew of the Hebrews, as touching the law, a Pharisee, concerning zeal, persecuting the church, touching the righteousness which is in the law, blameless. But what things were gained to me? Those I counted loss for Christ. Yet doubtless, and I count all these things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and do count them but dung, that I may win Christ. Sumagi lahat sa isip ko niya, pero sabi niya, hindi ko para etong mamuna sa isip ko, yung mga achievements ko, hindi ko bibilangin ito ng gawa ko. Ito ay para sa Diyos. It's not about me, it's about my Savior. At ito mga kapatid, this is not a complicated process. No? Hindi natin kailangan na pag-isipan ng matagal, o ng mga seminar, o kailangan na pag-isipan mabuti kung paano natin gagawin. Madali lang ito mga kapatid. Ngayong gabi, you can just decide tonight, by the grace of God, from now on, ilapit natin sa Panginoon, Lord, hindi ito tungkol sa akin. It's not about you, Panginoon. From now on, you will be the center of my life. Hindi ako, kundi ikaw. Ngayong gabi, mga kapatid, by the grace of God, we can do that tonight.
Mga kapatid, di ko po alam yung personal yung po. Di ko alam kung saan kayo inaatake ng kaaway. Di ko alam, di ko kayo ini-stalk sa social media. No? Di ko kayo sinusundan sa mga bahay nyo, mapakinggan ko ano mga problema nyo. Pero, alam ko, meron sa buhay nyo na sinusubok or kinakalaban tayo or yung jablo, talagang gumagamit ng kahit anong paraan para tayo matinag. Whether by people, by problems, by pride. Yung tatlong tinalakay natin. Pero sabi ni Paul, none of these things shall move me. None of these things move me. Nawa, ngayong gabi mga kapatid, masasabi natin sa sarili natin, I shall not be moved. Nawa, may natutunan po tayo. Maraming po salamat. Amen.